Hello world and to everyone! Mga kababayan ko, kumusta po ang lahat? Awat lobeng ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Shout out to everyone! Ang mga taga rito sa Pangasinan, Dagupan City ay nagsa-celebrate ng ating mga kaibigan Filipino-Indian National. At please subscribe to our channel Filipino Life Stories and be a member to our channel Filipino Life Stories. At marami po tayo exclusive na maiko-contribute at para po makasupport po tayo sa ating community. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. God bless everyone. Uy, ang dami nila, oh. First time to. Ang dami, oh. Ang kaibigan natin yan, sila ang unang sponsor sa lahat.